Manalangin po tayo. Ama namin Diyos na nasa langit, maraming salamat po. Pinasasalamatan ka po namin mula sa kaibuturan ng aming mga puso na ikaw ay nahabag sa amin, na hindi higit sa mga uod at minahal mo kami ng labis na isinugo mo ang imbong anak ng si Yeso Kristo sa lupa at iniligtas kami sa pamamagitan ng kanyang dugo. Nagpapasalamat po kami na hindi mo kami binibitawan hanggang sa araw na marating namin ang langit. At sa palaging pagsama sa amin at sa paggabay sa amin. Upang sa church, kung saan ikaw ay kumikilos kasama namin, ay palagi naming magawang ibigin ang aming mga brothers at sisters na may kagalakan at kasiyahan at ipangaral ang ebanghelyo ng kaharian ng langit sa buong mundo. Sa aming church, ang mga missionaries na humahayo na dala ang ebanghelyo upang ipangaral ang Ebanghelyo hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa at ang Iglesia ng Panginoon ay tinatayo sa bawat sulok ng mundo. Ama namin Diyos sa na nasa langit, hinihiling po namin na idagdag mo po ang iyong Espiritu Santo sa lahat ng iyong ginagawa upang mapatatag ang iyong Iglesia at paramihin ang bilang ng mga kaluluwang naliligtas araw-araw. Ang aming mga brothers at sisters sa mga churches sa buong bansa ngayon, ay nananalangin at naghahanda na para sa summer retreat. Ama namin Diyos na nasa langit, na may patnubayan kami ng aming Panginoon sa pamamagitan ng biyaya at sa lahat ng aming paganda. At naway kaawaan mo kami upang makapagtipon kami ng maraming kaluluwa upang maunawaan nila ang pag-ibig ng Diyos at may panganak na muli bilang mga anak ng Diyos at sama-samang mapunta sa langit. Naway bantayan at tulungan mo po ang aming mga mahalagang brothers at sisters na hindi makapunta ngayon dahil sa iba't ibang mga kalagayan. At naway tulungan mo po ang bawat isa sa kanila. Ang lahat ng mga salita at panalangin ito ay pinasasalamatan namin na umaasa lamang sa Espiritu Santo sa pangalan ng aming Panginoong Iso Kristo. Amen. Buksan po natin sa ating mga Biblia sa 1 Korinto chapter 15. Sa bagong tipan po, sa 1 Korinto chapter 15 verse 57 hanggang 58. 1 Korinto chapter 15 verse 57 hanggang 58. Sabalit salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya mga kapatid kong minamahal, kayo ay maging matatag, hindi nakikilos na laging sagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Ngayon ay pag-aaralan po natin ang talatang ito mula sa Biblia. At pag-uusapan natin ng tungkol sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Yeso Kristo. ngayon sa kabila ng masamang panahon para sa mga brothers and sisters na nagtagumpay sa tukso, ang pagtatagumpay na nagsimula na. Ang ating senior pastor ay nasa Mexico para sa Mexican-American Mission. Kaya pakiusap, ipanalangin po natin ang kanilang kalusugan at ang tagumpay ng mission. At ngayon, sina Pastor Shin Yung Chol at Pastor Shin Yung Sik ay nasa Benin, Afrika at nakarating sila ng ligtas sa Benin at nagpasimula na sila ng kanilang misyon. Ngayong araw po, ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Yeso Kristo. Maging sa mundong ito, sinusubukan ng mga tao na magwagi kahit papaano at may mga nananalo at natatalo. Tayang kapag napagtagumpayan natin ang jablo, tayo ay maliligtas. Dahil sinusunod natin ang pananampalatayang iyon, tayo ay naligtas. At pagkatapos nating maligtas, ang ating buhay pananampalataya ay nahahati din sa matagumpay na buhay krisyano o tanunang buhay krisyano. Ang problema ay meron tayong tatlong pangunahing kaaway sa ating pananampalataya. Ang una ay ang masasamang pagnanasa ng laman. Ang isa ay ang sanlibotang ito. At ang isa ay ang jablo. Gano'n ba kalakas ang sanlibotang ito? Sa pamamagitan ng ating mahinang kaisipan at katawan, hindi natin ito mapagtatagumpayan sa balit mayroong isang sekreto sa tagumpay. At ito ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay gaya ng ating binasa ngayon. Sa madaling salita, ito ay dahil kay Jesus, ang ating Panginoong Kristo na maaari tayong mamuhay na isang matagumpay na buhay krisyano. Pag-aralan po natin ang sekreto nito. May isang maliit na batang lalaki sa isang lugar na sobrang mapilit at sumisigaw sa lahat ng kanyang mga kaibigan. Subalit sino ang nasa likod niya? Ang kanyang nakakatandang kapatid na lalaki. At dahil sa kuya na iyon, ang mga malakas o malalakas na bata sa kanilang lugar ay hindi nang ahas na guluhin siya. Nasa atin si Jesus, ang panganay na anak ng ating Ama sa langit. At siya ang ating nakatatandang kapatid na lalaki ngayon. At kapag sumusunod tayo sa Kanya, maaari tayong magkaroon ng pagmamalaki sa ating balikat at makakalakad tayo sa sanlibotang ito. At sa kalakasan ng kapatid na iyon, maaari tayong magkaroon ng ganong uri ng pananampalataya na mapagtagumpaya ng anumang uri ng kahirapan sa mundong ito at lumabas mula rito. Sino ba si Jesus? Si Jesus ang siyang napagtagumpayan ang jablo, ang sanlibutan at ang laman. Gaya ng nalalaman natin sa Genesis chapter 3 verse 15, nang ang Diyos ay sinumpa ang jablo, sinabi niya, "Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong." Ang tinutukoy niya dito ay patungkol sa Mesiyas, ang Kristo, ang binhi ng babae. Darating siya at ganap niyang sisirain ng mga pakanan ni Satanas at ang lahat ng gawa ni Satanas at udurugi ng kanyang ulo. Sinabi na po ito sa Genesis chapter 3 verse 15. At magmula noon, ang Diyos ay isinugo ang kanyang bugtong na anak na si Yeso Kristo upang ganap na durugi ng ulo ni Satanas doon sa krus. Dumako po tayo sa Hebreo chapter 2. Hebreo chapter 2. Hebreo chapter 2 verse 14 hanggang 15. Hebreo chapter 2 verse 14. Babasahin din po natin. Ay e, yamang ang mga anak ay nakibahagi sa laman at dugo, at samang ay nakibahagi rin sa mga bagay na ito, upang sa pamamagitan ng kamatayan ay kanyang mapuksa ang may kapangyarihan sa kamatayan, sa makatawid ay ang jablo. sa verse 15, basahin din po natin. At mapalaya silang lahat na dahil sa takot sa kamatayan sa buong buhay nila ay nasa ilalim ng pagkaalipin. Ang anak na kabilang sa laman at dugo. Ang katawan na ito ay hindi mabubuhay magpakailanman mag sa mundong ito. Ang katawang ito ng laman, itong katawang lupa na lumalarawan sa alabo ay tumatanda na. Ang tagal ng buhay nito ay paiksi ng paiksi. Paiksi ng paiksi. Si Jesus din, siya man ay nakibahagi sa laman at dugo. Siya ay pumarito sa mundo sa katawang tao upang mamatay. Ang, katawang, ang kamatayang ito ay kamatayan. Sa pamamagitan ng kamatayan at sa pamamagitan ng kamatayan sa krus, ay binasak niya ang kapangyarihan ng kamatayan. Iyon po ay ang Diablo. Para wasakin ang kapangyarihan ng Diablo, si Jesus ay namatay sa krus upang mailigtas ang mga taong buhay na naging alipin dahil sa takot sa kamatayan. Sabi sa verse 15, at mapalaya silang lahat na dahil sa takot sa kamatayan sa buong buhay nila ay nasa ilalim ng pagkaalipin. Ano bang sinasabi sa 1 Corinto chapter 15? Balikan po natin ulit sa unang Korinto chapter 15. Kung titignan natin ang unang Korinto chapter 15 verse 1 hanggang 34, sinasabi rito na muling, ang muling pagkabuhay ni Yeso Kristo. Ang pagkabuhay muli ni Yeso Kristo. Kung hindi milo, muling nabuhay si Yeso Kristo, ang iyong pagkabuhay na muli ay hindi mangyayari. Kung wala ang muling pagkabuhay ni Yeso Kristo, ang ating pananampalataya ay walang kabuluhan. Si Yeso Kristo ay tunay na nabuhay na muli mula sa mga patay. Kaya ang kanya mga apostol ay ang kanya naging saksi nito. Tunay na muling nabuhay si Yeso Kristo. Kaya nga, sa pamamagitan ng pagwa pagwasak sa kapangyarihan ng kamatayan, kahit kailanman tayo ay mamatay, sa pamamagitan ng tinatawag na kamatayan, makakapunta tayo sa walang hanggang mundo, walang hanggang buhay at walang hanggang kaharian ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit hindi na natin kailangan pang matakot sa kamatayan. Sapagkat muling nabuhay si Yeso Kristo upang ipaalam ito sa atin. Patungkol sa pagkakaroon ng bu bagong buhay pagkatapos na mabuhay muli, si Yeso Kristo lamang ba ang tanging muling nabuhay? Hindi po. Tayo rin ay muling nabuhay. Wala sa verse 35 sinasabi na mayroon tayong pisikal na katawan. Ngunit sa hinaharap ay magkakaroon din tayo ng espiritwal na katawan. Ang katawang ito ay katulad ng muling binuhay na si Yeso Kristo na umakyat sa langit. Ito ang sinasabi ko po sa inyo. Kapag bumalik si Yeso Kristo sa impapawid, ang inyong katawan ay magbabago at ma maikipagkita sa Panginoon sa langit. Sa oras na iyon, ang iyong katawan ay mababalot ng katawan ng pagkabuhay muli na hindi mabubulok at hindi mamamatay. Sinasabi sa unang Korinto chapter 15, o kamatayan, nasa nang yung tibo. Sa kamatayan, hindi ako natatakot. Dumating si Yeso Kristo sa mundong ito upang wasakin ng jablo na may kapangyarihan sa kamatayan. Kapag tayo ay nabautismuhan at lumulubog sa tubig, sinasabi nito na ako ay namatay kasama ni Yeso Kristo. Ang aking lumang pagkatao ay patay na. Sa pag-ahon mula sa tubig, tayo nabubuhay na mula sa bagong buhay. Nabubuhay na sa bagong buhay. Sa bagong buhay na kasama ng Panginoon. Hindi na tayo natatakot sa jablo na may kapangyarihan sa kamatayan katulad ni Yeso Kristo na nabuhay muli. Sa oras na iyon, ang jablo ay patuloy na atakiin ng ating katawan sa pamamagitan ng mundong ito. Gayunpaman, binibigyan tayo ng Diyos ang tagumpay sa pamamagitan ni Yeso Kristo na kasama natin. Sa unang Korinto chapter 15 verse 58, sinasabi, Kaya, kaya mga kapatid kong minamahal, kayo maging matatag, hindi nakikilos na laging sagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ng inyong gawa sa Panginoon. Ano pong ibig sabihin? Tayo ay bagong nilalang na mga bayan ng Diyos na masigasig sa mga gawain ng Diyos na mga mabuti. Kaya ang mga gawa ninyo sa Panginoon ay hindi magiging walang kabuluhan. Si Jesus ay dinaig ang kapangyarihan ng kamatayan at dinaig ang jablo. Saan po? Saan po? Sa krus mismo. Doon po sa krus mismo. Tingnan natin sa Colossus chapter 2. Colossus chapter 2 verse 13. Pagkatapos ng ikalawang Korinto, Galacia, Efeso, Pilipos, Colossus chapter 2 mula verse 13 hanggang 15. Babasahin din po natin ito. Colossus chapter 2 verse 13 hanggang 15. At kayo'y mga patay dahil sa inyong mga kasalanan at sa di pagtutuli ng inyong laman ay kanyang binuhay kayong kasama niya nang ipinatawad niya sa inyo ang lahat ng mga kasalanan at pinawi ang sulat kamay na laban sa atin na nasa tuntunin sa lungat sa atin at itoy kanyang inalis at ipinako sa krus. Kung titignan ito ng Diyos, lahat ng kasalanan, lahat ng kasalanan na nagawa ko sa aking puso, kahit maliit na kasalanan, kasalanan sa isip, kasalanan sa bibig, kasalanan na aking ginawa, kasalanan na paulit-ulit kong ginagawa kasalanan simula pa ng aking pagkapanganak hanggang ngayon, kasalanan na aking patuloy na ginagawa at kasalanan na aking gagawin hanggang sa ako ay mamatay, lahat ng kasalanan ito ay pinatawad na. Ito ang sinasabi ng Biblia kapag binasa natin ito. Ang lahat nating kasalanan ay pinatawad na. Si Yesu Cristo ang hinatulan sa kasalanan para sa atin. Kaya tayo ay hindi na darating sa paghukom at lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. Sabi sa verse 14, At pinawi ang sulat kamay na laban sa atin na nasa mga tuntuning sa lungat sa atin, at ito'y kanyang inalis at ipinako sa krus. Pinawi ang sulat kamay na laban sa atin na nasa mga tuntuning sa lungat sa atin, at ito'y kanyang inalis at ipinako sa krus. Ang sumpa ng kautosan. Sinasabi na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya tinanggal niya ang kapangyarihan na ito mula sa Diablo, pinawalang bisa na. Sabi rin sa verse 40, 15, basahin po natin, inalisan niya ng sandata ang mga pinuno at ang mga may kapangyarihan at sila ginawa niyang hayag sa madla na nagtatagumpay sa kanila sa pamamagitan nito. Ang mga pinuno at ang mga may kapangyarihan ay nangangahulugan ng kapangyarihan ng Diablo. Sa English, disarmed. Ang ibig sabihin, na naging walang kabuluhan ang mga sandata ng Diablo. Tayo ay sinuotan ng Diyos ng kanyang kalasag at inalis sa Diablo. Sinong mananalo? Tayo. Hindi po ba? Kaya ang Panginoon na nagbigay sa atin ng pagtatagumpay. Kaya inalis niya ang kapangyarihan na ito at ito ipinakita at inilantad. Katapusan na ito ng Diablo. Kaya pinakita niya ay tinilantad niya ito doon sa krus. Pagtatagumpay sa krus. Kaya sa unang 1 chapter 3 verse 8 sinasabi, Nagkakasala ay sa jablo. Ang patuloy na gumagawa ng kasalanan ay sa jablo. Ang jablo ay nagkasala na mula, mula pa ng pasimula. Ang dahilan kung bakit nahayag ang anak ng Diyos ay upang wasakin ang gawa ng jablo. Ang jablo ay nanatili sa halamanan ng Eden. Kaya nung natalo at nalinlang niya si Adan at Eva, ay marahil siya ay sumigaw na tagumpay. Sabalit ang Diyos, patuloy siyang kumikilos at namamahala sa kasaysayan ng tao. At sa kalagitan nito, hinahanap niya ang mga taong tunay na nagmamahal sa Diyos, nagmamahal sa langit, nagmamahal sa kaluluwa, at naghahanap sa buhay na walang hanggan. Kaya mula sa Diyos, sa pamamagitan ng kanyang salita, ang salita ng kaligtasan at ang salita ng Ebanghelyo ay nililigtas ang mga tao. At hanggang sa huli, ang Diyos ay kumikilos upang wasakin ang mga gawa ng jablo. Tama po ba? Kaya sinabi ni Yesus, sa sanlibutan ay naharap kayo sa pag-uusig, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob, din ko na ang sanlibutan. Tinalo na ni Yesus ang jablo, ang sanlibutan at ang laman. Nang si Yesus ay nagutom sa loob ng apat-tapong araw, ay hindi siya kumain. Kaya tinukso, tinukso siya ng Diablo. Ikaw, ikaw ba anak ng Diyos? Kung ikaw ang anak ng Diyos, ipakutus mo na ang mga batong ito ay maging tinapay. Ikaw ba ay gusto? Si Jesus ay napagtagumpayan ang laman o ang tinatawag na pagnanasa ng laman. Kung ano ang iyong kakainin, ano ang iyong iinumin, ano ang iyong isusuot? Si Yesus ay napagtagumpayan niya ang jablo, ang sanlibutan at ang laman. Dinaigo na ang sanlibutan. Kaya ang jablo ay lubos na natalo kay Yesus. Bilang si Yesus ang panganay sa magkakapatid, siya ay nauna sa atin upang hindi tayo matalo, upang mabuhay na ligtas, at upang mabuhay na may katapangan, dapat nating sundin ang nakata nakatatandang kapatid na nasa likuran natin. Tama po ba? kung hindi sumusunod ang bunso ng malapit sa nakakatandang kapatid, kundi malayo, darating ang mga kaaway at bubogbogin siya ng iba. Kaya maaaring sabihin, na ang buhay na ang mabuhay na sumusunod sa kanya ay ang sikreto na ating tagumpay. Ito po ay tama. Ano sinasabi ng Diyos? Sinasabi na ang mga anak ng Diyos ay, ta, ay naging isa kay Jesus. Nais ni Jesus na mabuhay tayo sa Kanya. Ang mabuhay kay Jesus ay ang mabuhay sa church na nanatili kay Jesus. At nais din ni Jesus na manirahan sa atin. Kung hindi natin aalisin si Jesus, nais niyang manahan sa atin at isa sa katuparan niya ang kalooban ng langit dito sa lupa. Sa pamamagitan natin, ito ay mahalagang mensahe. Kaya sinasabi ni Yesus, sa araw na iyon ay malalaman ninyo, malalaman ninyong ako'y nasa aking ama at kayo'y nasa akin at ako'y nasa inyo. Ano pong ibig sabihin nito? Ako'y nasa aking ama. Si Yesus ay nasa kanyang ama at kayo'y nasa akin. Tignan po natin ito ng maigi. Si Jesus ay nasa Diyos at tayo ay naki kay Jesus at si Jesus ay nasa atin ang ibig kong sabihin na ito tunay na naging iisa ang mga anghel ng Diyos na naligtas ay naging isa sa Diyos at kay Jesus ito ay nangyari na ito ay nangyari na kaya nalalaman ninyo na ako ay nasa inyo tama po ba tama po ba Ibuksan natin sa Unang Korinto chapter 6 verse 17. Unang Korinto chapter 6 verse 17. Babasahin din po natin ito ng sabay-sabay. Unang Korinto chapter 6 verse 17. Ngunit siya na nag-iisama sa Panginoon ay nagiging iisang espiritu na kasama niya. Masahin din po natin sa verse 19. O hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo ay hindi sa inyong sarili? Ang templo ng Espiritu Santo. Ang templo ay ang tumutukoy sa bahay ng Diyos. Ang Espiritu Santo. Ang Espiritu ni Kristo. Hindi ninyo nalalaman ang templo kung saan mananahan si Kristo. Naririto ang bahay ng Diyos. Ang bahay ni Jesus at ang bahay ng Panginoon ay nasa bawat isa at nasa church. Kaya tinatawag ito bilang templo ng Espiritu Santo. Sinabi ng Panginoon sa mga banal na nasa Thessalonica na namatay dahil sa atin upang tayo maging gising o tulog man ay mabuhay tayong kasama niya. Kaya ang buhay na Diyos, nasan ang buhay na Diyos? Siya ay narito. Ito ay isang pagpapala sa mga nakakaramdam nito at ipinapamuhay ito. Sinabi sa Mateo chapter 5 verse 8, mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Saan po? Saan po? Ang Diyos ba ay, na nasa langit ay malayo? Hindi po. Ngayon ay nalalaman natin na ang Diyos ay kasama natin gumagawa dito at nalalaman natin na sa pamamagitan ng kanyang magawa Gaya ng kung paanong nakita, nakikita ni Moises ang Diyos na dumaraan, nakikita natin ang Diyos na dumaraan. Nakikita natin ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang pagkilos na siya ay dumaraan. Tama po ba? Ito po ay napakahalaga. Dapat ay makita natin bawat isa ang pagkilos ng Diyos. Madalas nating narinig ang gala sa chapter 2 verse 20. Sa tingin ko ay dapat natin itong ingatan sa ating puso ako pinakong kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay. Ano po ito? Kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Ang ibang mga tao ay binabasa hanggang dito. Ang susunod na nilalaman ay mas mahalaga. Ano yung siya ang nabubuhay sa akin? Hindi na ako ang nabubuhay. Dahil si Jesus ay namatay doon sa krus. Ako ay namatay na. Wala na akong gagawin hindi na ako hindi ganito ang ibig sabihin nito. Ang ibig sabihin nito ay si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman, na ikinabubuhay ko at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na nasa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Palagi po. Palagi ako nabubuhay sa Panginoon. Subalit ako palaging gumagawa palagi nagsasalita, nagmi-ministeryo ako, naranalangin ako, nag evangelize ako, at ako ay kumikilos. Ang pinakamahalagang bagay ay nakakabit ako sa Panginoon at namumuhay upang maging isa. Si Jesus ay nananahan sa aking puso at pinupuno ang aking puso sa pamamagitan niya. Ito ba ang pagpuspos ng Espiritu Santo? Ang mabuhay na kagaya nito ay ang buhay na kinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos. Kapag namuhay tayo ng kagaya nito, mapupuno ng kagalakan, kapayapaan, kaluwalatian at kasiyahan. Bakit? Dahil ito ay katangian ng Diyos. Tama po ba? Ang tao na kasunod ng puso ni Jesus ay ginagawa ang kalooban ng Panginoon. Ito ang paraan na nakapagbibigay lugod kay Jesus. May isang salita na sinabi ng Diyos nang tanggalin ng Diyos si Saul at itinaas si David. Natakpan ko si David na anak na Jesse. Ano ang sinabi ng Diyos? Na isang lalaking kinalulugda ng aking puso. Paano ang puso ni David ay naging kasunod ng puso ng Diyos? Paano ang puso ay naging isa? Hindi para sa Diyos ang magtungo sa puso ni David. Ang puso ni David ay kasunod ng puso ng Diyos. Ito ay para sa aking puso, na italaga ito sa puso ng Diyos. Pagkatapos itapon ng sariling kaisipan, sariling kalooban, ang katigasan ng ating ulo. Ang pagpupuno sa kanyang puso ng puso ng Diyos ay kinalulugdan ng kanyang puso. Ginawa iyon ni Solomon. Si Solomon ay humingi ng karunungan. Kaya sinasabi ng Biblia, ikinalagod ng Panginoon na ito ang hiningi ni Solomon. Ikinalagod ng Panginoon na ito. Ang puso ng Diyos at ang puso ni Solomon ay nagtagpo. kapag ang isang nanay ay pumunta sa palengke kasama ang kanyang anak. Hindi niya binibitawan ang kamay ng bata. Bakit po? Kung bibitawan ng nanay ang kanyang anak, ang anak ay tatakbot paroot parito. Kaya maaring mawala ng nanay ang anak niya. paman, ito ay ligtas kung ang bata ay mananatiling malapit sa nanay. Sa ganitong paraan, kapag ang puso ang puso ko at ang puso ni Jesus ay naging isa, ang ating pananampalataya ay ligtas. Sa kasong ito, ang Diablo ay hindi nakakalap, makakalapit sa atin. Kaya sa Filipos chapter 2 verse 5, magkakaroon kayo sa inyo ng ganitong pag magkaroon kayo sa sa inyo ng ganitong pag-iisip na nakai Kristo Jesus din naman. Malabang Kristo sa puso ko? Meron. Ngunit bakit ibinigay sa atin ng Dios ang sal ang salitang ito? Magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip, na, ka, na kay Kristo Jesus din naman. Dapat nating punuin ang ating puso ng puso ni Kristo. Nangangahulugan ito na ganap na pagkabit ng iyong puso sa puso ni Kristo. Mangyari na maging isa ang iyong puso sa puso ni Kristo. Ito ang lihim sa pagtatagumpay. Sa Kawikaan chapter 4 verse 23 ang iyong puso'y buong sikap mong ingatan sapagat mula rito'y dumadaloy ang mga bukal ng buhay. Anong uri ng puso ito? Ito ba ang puso na mandaraya at higit na masama kaysa lahat ng bagay? Ibig sabihin ba nito na ang puso ay mandaraya at higit na, ma na, masama kaysa lahat ng bagay? Hindi po. Iyon ang puso ng isang makasalanan. Kapag ang tao ay ligtas, mayroon siyang pag-iisip ni Kristo. Si Kristo ay naging kanyang Panginoon. Dapat nasa puso niya si Kristo bilang kanyang Panginoon. Dapat nating ingatan ang pusong ito kung saan si Kristo ang Panginoon. Ang iyong puso'y buong sikap mong ingatan. Kailangan natin ingatan ng buong puso. Kailangan nating ingatan ng pusong ito. Bakit po? Ang pusong ito ay pinipunterya ng Diablo. Isinama rin ni Jesus ang kanyang puso sa kalooban ng Diyos. Ginawa ni Jesus ang lahat ng bagay sa pagsunod sa utos ng Diyos. Sinabi ni Jesus, wala akong maga nagawang anuman sa sarili kong kalooban. Si Jesus ay sumusunod sa kalooban ng Diyos sa lahat ng bagay at lubos sa ikinabit ng kanyang puso sa puso ng Diyos. Bago ang kanyang kamatayan sa krus, si Jesus ay taimtim na nanalangin sa halaman ng Getsemani hanggang sa ang kanyang pawis ay naging gaya ng mga patak ng dugo. Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Gayunmay, huwag ang kalooban ko ang mangyari kundi ang sa iyo. Tinalikuran ni Jesus ang kanyang sariling pag-iisip at kalooban at inabit ng kanyang puso sa puso at isipan ng Diyos. Tingnan natin sa Ebanghelyo ni Juan. Tingnan po natin sa Ebanghelyo ni Juan. Chapter 8 Chapter 8 ng Ebanghelyo ni Juan verse 28 basahin ko natin ang sabay Sinabi ni Jesus, Kapag naitaas ninyo ang anak ng tao sa kaninyo makikilala na ako nga siya at wala akong ginagawa mula sa aking sarili kundi sinasabi ko ang mga bagay ayon sa itinuro sa akin ng Ama Tingnan natin sa chapter 12. 1 chapter 12 verse 49 hanggang 50. 1 chapter 12 verse 49 hanggang 50. Basahin natin ng sabay-sabay. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita mula sa akin sarili, kundi ang ama na nagsugo sa akin ay siyang nagbigay sa akin ng utos. Kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong bigkasin. Nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan kaya't ang mga bagay na sinasabi ko ay aking sinasabi ayon sa sinabi ng Ama. Sapagkat ako'y hindi ning sasalita mula sa aking sarili. Tingnan din po natin sa Juan chapter 14 verse 10. Sa Juan chapter 14 verse 10, pabasahin din po natin. Hindi ka, hindi ka ba sumasampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama'y nasa akin? Ang mga salitang akin sinasabi sa inyo, hindi ko ba sinasabi mula sa aking sarili? Hindi mula sa aking sarili, kundi ang Ama na natili sa akin ang gumagawa ng kanyang mga gawa. Basahin po natin ng sabay-sabay. Hindi ka ba sumasampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang akin sinasabi sa inyo'y hindi ko sinasabi mula sa aking sarili, kundi ang ama na nanatili sa akin ang gumagawa ng kanyang mga gawa. Yun din sa atin. Hindi ba tayo naniniwala na tayo ay kay, ay kay Jesus at si Jesus ay nasa atin? Si Jesus ay nasa atin at tayo ay nasa Kanya. Kung alam natin ito at mabubuhay sa buhay ng pananampalataya, tayo ay mapupuno ng lakas. Ang lumikha ng langit at ang lupa ay nasa atin. At tayo ay nasa Kanya. Kaya ay sinasakatuparan ni Yesus ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan natin. Ang Diyos ay gumagawa ng Kanyang kalooban sa pamamagitan ni Yesus. Ganito na ngayon naman sa atin. Ganito ngayon, siya naman sa atin. Si Yesus ay nasa ating fellowship at sa church at gumagawa ng Kanyang gawain iyon. Ginagawa ang gawaing iyon. Kaya ang lihim sa ating tagumpay ay pagkaisahin ng ating puso sa puso ng Panginoon. Sa palagay ko po, ito ang ibig sabihin ng mapuno ng Espiritu Santo. Ano ang mapuno ng Espiritu Santo? Sinabi sa Efeso chapter 5 verse 18, huwag kayong magpakalasing sa alak na ito ay labis na kahalayan kundi mapuno kayo ng Espiritu ng Espiritu. Kung tayo ay sisigaw, kung tayo magsisigaw. Espiritu, halika, puspusin mo ako. Mapupuno ba tayo ng Espiritu Santo? Kapag sumigaw tayo, Espiritu Santo, halika, puspusin mo ako. Mapupuno ba tayo ng Espiritu Santo? Ano ang dapat natin gawin? Ang paraan para mapuno tayo ng Espiritu Santo ay alisin ang laman ng iyong puso at punuin ito ng puso ng Diyos. Ito ang dapat natin gawin. Sinabi ng Biblia, mapuno kayo ng Espiritu. Ang pag-aalis ng laman ng aking mga pag-iisip at pagpupuno sa aking sarili ng puso, mga pag-iisip, mga plano at kalooban ni Jesus ay ang pagpuno ng Espiritu Santo. Sa sandaling ito, ang Panginoon ay gumagawa sa atin. Kapag napuno tayo ng Espiritu Santo, individually at bilang isang church, gagamitin tayo ni Jesus bilang mga kasangkapan at mabubuhay tayo ng buhay ng pagtatagumpay. Kung ilang kung ilang mga tao ay naglalaro ng soccer, kung gayon, mayroong mga kuponan. Kahit na isang manlalaro ay hindi nakakuha ng goal, kung ibang dalawang tao sa team ay nakakuha ng goal, kaya kung ang naging score ay 2-0, lahat ng players ng soccer team kasama ang mga player na nakaupo sa bench ay mananalo. Tama po ba? Panalo sila lahat. Lahat ng mga manlalaro na magkakasama ay mananalo ng magkakasama. Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Yeso Kristo. Siya ay Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay. Opo, siya as ang nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay. Tignan natin sa Job chapter 23. Ito ay bago ang mga awit. Job chapter 23. Pabasahin po natin. Job chapter 23 verse 10 hanggang 12. Ngunit nalalaman niya ang daang nilalakaran ko. Kapag ako'y kanyang nasubok, ay lalabas akong parang ginto. Lubos na sumunod sa kanyang mga akbang, ang mga paako, ang kanyang landas ay aking iniingatan at hindi ako lumiko. Ako'y hindi yumayaw sa utos ng kanyang mga labi. Pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. Si Job ay puspos ng Espiritu Santo. Nalalaman niya ang daang nilalakaran ko. Kaya kailangan nating sundin ang Diyos ayon sa kanyang salita. Pagkatapos, habang sinusunod natin siya ayon sa kanyang salita, magkakaroon po ng pagdurusa. Sinasanay ako nito. Pagkatapos kong sanayin, kapag ako'y kanya nasubok, kailangan nating malampasan ang maraming pagdurusa, kapigatian at pagsubok. Kaya sinasabi natin, nalampasan namin ang pagdurusa at pagsubok. Matapos nating malampasan ang pagdurusa at pagsubok, lalabas akong parang ginto. Gayunpaman, Nalalaman niya ang daang nilalakaran ko. Kinagabayan niya tayo. Lubos na sumunod sa kanyang mga akbang ang mga paako. Ibig sabihin po nito na sumunod tayo ng malapit sa kanya na gumagabay sa atin. Dapat tayo maging malapit sa kanya. Pagkatapos, ang kanyang landas ay aking iniingatan at hindi ako lumiko. Ibig sabihin po nito na sinusunod natin ang kanyang mga akbang na hindi pumupunta sa ibang daan. Sinusunod natin ang kanyang makabang, nang hindi pumupunta sa ibang daan. Ako'y hindi humiwalay sa utos ng kanyang mga labi. Ibig sabihin nito na hindi natin sinusuway ang kanyang utos. Sa kabaliktaran, pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. Si Jobrin ay puspos ng Espiritu Santo. Ito ay mahalaga. Matapos ang kaligtasan, mayroong navigation ni Kristo na namamahala sa aking puso. Ang pagmamaneho ng ating buhay ayon sa navigation ni Kristo ay ang tamang daan. Ang daan kung saan muna tayo pupunta, ang langit kung saan tayo pupunta ay ang unang destinasyon, unang pagkakataon. Kaya po, pupunta tayo sa lugar na hindi natin pinuntahan, hindi natin alam ang daan na iyon ng mabuti. Kung gayon, kung ilalagay natin ang destinasyon address sa navigation, ito ang gabay sa atin. Ito ang gagabay sa atin. Kung susundin natin ito, makakarating tayo sa destinasyon. Kaya mayroong navigation ni Kristo na gumagabay sa ating puso. Ang paglagay ng destinasyon sa navigation ni Kristo at ang pagmamaneho nito patungo sa patutunguhan ay ating tamang daan. Pagkatapos, dahil nakarating, makakarating tayo sa destinasyon sa pamamagitan ng pagmamaneho na may navigation, makakarating tayo sa destinasyon hanggang sa pagpasok sa langit sa ating buhay. Hindi mo ba? Ito ang paraan para makuha ang panalo. Subalit salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya nga, kapag sinusunod natin ang Diyos ng malapit ito ay magiging abala. Magaman may magsabi sa akin, tara maglaro tayo. Kung gayon, sasabihin ko sa kanya, hindi ako pwede. Masyado akong abala. Opo, abala tayo. Tama po ba? Hindi, abala ako. Wala tayong oras para gumawa ng kasalanan. Kaya sa unang Pedro, unang Pedro chapter 4, pagkatapos ng Santiago, Unang Pedro chapter 4 verse 1 hanggang 3. Babasahin din po natin. Unang Pedro chapter 4 mula verse 1 hanggang 3. Basahin po natin sabay-sabay. Kung paanong si Kristo ay nagdusa sa laman, ay sandatahan din naman ninyo ang inyong pag-iisip ng gayong pag-iisip. Sandatahan ninyo ng inyong sarili ng gayong pag-iisip sapagat ang nagdusa sa laman ay tapos na sa kasalanan upang hindi na kayo mamuhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa masasamang pagnanasa ng mga tao kundi sa kalooban ng Diyos. At basahin natin ng verse 3 ng sabay-sabay, sapat na ang nakaraang pamumu, uh, panahon sa paggawa ninyo na mga gustong gawin ng mga hintil, na namumuhay sa kahalayan, masasamang pita, paglalasing, kalayawan, pagiinom, pagiinuman at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Dahil sinusubukan natin sumunod sa Panginoon at kapag may church service, sumusunod tayo. Kapag may cell group or prayer fellowship, mayroong visitation, mayroong evangelism, at iba pa, magkakaroon talaga ng kahirapan. Dapat natin samantalahin ng oras. Pagkatapos, kung paano si Kristo ay nagdusa sa laman, ay sandatahan din naman ninyo ang inyong sarili ng gayong pag-iisip. Pagkatapos, kapag tayo ay nagsuot ng baluti, mapoprotektahan tayo mula sa palaso ni Satanas. Kaya sandatahan din naman ninyo ang inyong sarili ng gayong pag-iisip sapagat ang nagdusa sa laman ay tapos na sa kasalanan. Wala ng oras para sa paggawa ng kasalanan. Pagkatapos, upang hindi na kayo mamuhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa masasamang pagnanasa ng mga tao kundi sa kalooban ng Diyos. Sa madaling salita, dapat tayong sumunod ng mabuti sa Diyos. At dapat tayong mabuhay para sa Kanya sa natitirang panahon hanggang sa makapasok tayo sa langit. Ito ang buhay kung saan tayo ay puspos ng banal na espiritu. Tama po ba? Kundi para sa kalooban ng Diyos. Sa verse 3, sapat na ang nakaraang panahon sa paggawa ninyo ng mga gustong gawin ng mga hintil mga gustong gawin ng mga hintil at kalooban ng Diyos? Tama po ba? Dapat tayong mamuhay ay sa kalooban ng Diyos. Ito ang buhay na lumalakad kasama ng Panginoon. Mayroong mag-asawang lumalakad. Pero kung magkalayo sila sa isa't isa, may mali. Tama po ba? dapat tayo maging malapit sa Panginoon upang makalakad na kasama ng Panginoon. Sa Amos chapter 3 verse 3, makakalakad ba ang dalawa na magkasama malibang sila ay mayroong ginawang tipanan? Maliban kung sila ay may tipanan? Mari makalakad ang dalawa na magkasama maliban kung sila ay may tipanan? Ang ibig sabihin ng sila ay mayroong tipanan ay sumasang-ayon silang gumawa ng isang bagay ng magkasama. Mayroong kalooban na ang banal na espiritu at mayroon naman akong sariling kaisipan. Paano sila magkakasundo? Mari bang sumang-ayon ang banal na espiritu sa kalooban ng aking laman? Mari bang masira, maring masira ang tipanan? Hindi magagawa ang tipanan. Kung gayon, upang magkasundo ang banal na espiritu, ang espiritu ni Kristo at ang espiritu ng Diyos, ano ang dapat ating gawin? Dapat tayong mamatay. Kala sa chapter 2 verse 20, ako'y pinakong kasama ni Kristo. Ang kalooban ng Panginoon, iayon ng aking kalooban kay Jesus. Sa English, ito ay agree to do so. Agree to do so. Agree to do that. Yun lang. Kaya pumayag akong gawin ng gusto ng Diyos nagawin ko. Iyan ang maglakad ng magkasama. Makakalakad ba ng dalawa na magkasama malibang sila merong mayroong ginawang tipanan? Sa ganitong ta paraan, tayo ay tunay na makakalakad kasama ng Diyos. Tayo ay naligtas na at ang ating buhay ay hindi na sa atin. Tingnan po natin sa Hermias chapter 10 sa ating mga Biblia. Hermias chapter 10 pagkatapos po mismo ng Isaiah sa lumang tipan. Hermias chapter 10 verse 23. Basahin din po natin ito ng sabay-sabay. O Panginoon, alam kong ang lakad ng tao ay wala sa kanyang sarili. Wala sa taong lumalakad upang ituwid ang sarili niyang mga akbang. Alam ko, O Panginoon, na ang lakad ng tao ay wala sa kanyang sarili. Na kanino po ito? Ito ay na kay Jesus na nasa akin. Ang daan ng aking buhay ay kay Jesus. Wala sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga akbang kundi si Jesus. Kapag sumusunod tayo ng mabuti kay Jesus, mabubuhay tayo ng matagumpay. Kung titignan natin sa Genesis chapter 5 verse 24, ano naging buhay ni Enoch? Lumakad si Enoch na kasama ng Diyos at hindi na siya natagpuan sa pagkat kinuha ng Diyos. Paano nabuhay si Enoch? Nabuhay siya kasama ang Diyos. Ngunit ang pagkakasunod-sunod ay hindi ang Diyos ay kasama ni Enoch. Ngunit una sa lahat si Enoch ay kasama ng Diyos. Ganyan ang pagiging magkasama. Ang lumakad kasama ng Diyos ay isang buhay kung saan ang Diyos ang aking sinusunod. Kaya, paano naman po si Jose? Sa halip na magalit sa kanyang mga kapatid sa pagbenta sa kanya sa pagkaalipin, iningatan ni Jose sa kanyang puso ang plano at kalooban ng Diyos. Buksan natin ang Genesis chapter 39. Genesis chapter 39. Pagsikapan natin hanapin ito. Tingnan natin Genesis chapter 39, verse 2 hanggang 3. Ang Panginoon ay kasama ni Jose at siya ay isang matagumpay na tao. At siya ay nasa bahay ng kanyang Panginoon na Egyptio. Nakita ng kanyang amo na ang Panginoon ay kasama niya at ang lahat ng ginagawa at lahat ng ginagawa ni Jose ay umuunlad sa kanyang kamay. Dito sinasabi ng Biblia na ang Panginoon ay kasama ni Jose. Kasama ba ng Diyos si Jose noong siya ay nagkakasala at ginagawa ito at iyon? Hindi. Hindi ganun po ang sinasabi dito. Sa totoo lang, bago magkasa, bago makasama ng Panginoon si Jose, ano ang dahilan? Igit sa lahat, si Jose ay kasama na ng Diyos. Lubos niyang isinuko ang sarili niyang puso sa kalooban ng Diyos at namuhay ayon sa puso ng Diyos. Tingnan natin, chapter 45, verse 4 hanggang 8. Genesis chapter 45, verse 4 hanggang 8. Pabasahin din po natin ito ng sabay-sabay. Kaya't sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid, Lumapit kayo sa akin. At sila'y lumapit at kanyang sinabi, Ako si Jose na inyong kapatid na inyong ipinagbili upang dalhin sa Ehipto. Ngayon, huwag kayong magdalamhati o magalit sa inyong mga sarili. Sapagkat ako ipinagbili ninyo rito. Sapagkat sinugo ako ng Diyos ng una sa inyo upang magligtas ng buhay. Sapagkat ang tagutom ay dalawang taon na sa lupain at limang taon pang hindi magkakaroon ng pagbubukid o pag-aaniman. Sinugo ako ng Diyos na una sa inyo upang magpanatili para sa inyo ng na mga namatitira sa daigdig at upang panatiling buhay para sa inyo ang maraming nakaligtas. Kaya't hindi kayo ang nagsugo sa akin dito, kundi ang Diyos. At ginawa niya ako bilang ama kay Faraon at bilang Panginoon sa kanyang buong bahay at tagkapangmahala ng buong lupain ng Ehipto. Labing tatlong taon ng pagkaalipin at pagkabilanggo sa Ehipto. Mula sa makalaman na pananaw, maaaring kinapotan at isinumpa ni Jose ang kanyang mga kapatid. Maring sabihin ni Jose sa kanyang sarili, Anong ginagawa ko dito? Alipin ako sa bahay ni Potifar. Diyos, hindi ito makatarungan. Ang asawa ni Potifar ay inaakit pa ako. Lumaban ako at nanalo. Napagbintangan ako at nakulong. At ang Diyos ay pinabayaan ako. Hindi ako makalabas dito. Ngunit ang lahat ng mga bagay na ito ay kanyang kalooban. Ibinigay sa akin ng Diyos ang daang ito para makapasa sa pagsubok. Kaya sa bandang huli ay dinala siya sa hari at tumaan siya sa buong proseso ng pagsasanay? Kung paanong dito sa mundo ay kailangan nating dumaan sa napakahirap na mga pagsusulit upang maging isang judge o prosecutor o abogado. Sinanay siya ng Diyos upang maging isang punong ministro na may kakayahang pamahalaan ng Ehipto. Genesis chapter 50 verse 20 Ngunit kung tungkol sa iyo, sinadya mo ang masama laban sa akin. Laban sa akin, ngunit sinadya ito ng Diyos para sa ikabubuti. Sa ganitong paraan, ito ang ginawa ng Diyos. Ibinenta ako ng aking mga kapatid dahil sa galit nila sa akin, ngunit ginawang mabuti ng Diyos ang kasamang iyon at ginamit ito upang maisakatuparan ng kanyang gawain. Sa huli, naniniwala ako na bagaman ipinagbili nila ako, ang Diyos ang nagsugo sa akin. Oh, tignan mo ang pananampalataya ni Jose. Lahat ng pinagdadaanan natin, lahat ng ginagawa natin sa ating pananampalataya, pinaihintulutan ng Diyos ang lahat. May dahilan kung bakit hindi tayo inahayaan ng Diyos maging sa paglunok ng ating laway. Binibigyan tayo ng mga ganitong paghihirap, binibigyan tayo ng mga kapigatian, binibigyan tayo ng kahirapan, binibigyan tayo ng mga pagsubok. Ginagawa niya ito dahil mayroon siyang ibibigay na kaliwalatian at takilang gantimpala. Kaya iyon ang tagumpay, iyon ang matagumpay na buhay. Ano ang matagumpay na buhay ng mga Israelita? Hindi lamang ito tungkol sa pagsalakay at pagsakop sa mga bansa sa, sa nakapaligid. Sinabi ng Diyos, kaya't iningatan ninyo, kaya't ingatan ninyo ang mga salita ng tipang ito at inyong gawin upang kayo'y magtagumpay sa lahat ng inyong ginagawa kaya ganap na sumunod sa salita ng Diyos. At ang salita ay Diyos. Tama po ba? Kaya ganap na sumunod sa salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay Diyos. Tama po ba? Kailangan mong ganap na nakakapit sa salita ng Diyos. Kapag ganap mong nakatuon sa Diyos at namumuhay ayon sa kanyang salita ng may iisang puso, hinahayaan niya tayong madaig ang karatig bansa natin. At iyon ang resulta. Nang makiisa ang puso ni David sa puso ng Diyos, natalo niya ang Moab, natalo din niya ang Amon, natalo niya ang Edom. Kung saan nakatira si Iso? Kasunod doon sa itaas at pagkatapos doon pababa, mula saan hanggang saan? Mula sa na ng ihito hanggang doon sa ilog ng Euphrates. Binigyan ng Diyos si David ng tagumpay laban sa kanilang lahat upang bumuo ng isang pinag-isang kaharian. At ito ay posible lamang dahil sa kanyang puso ay kaakibat ng puso ng Diyos. Ang, pu ang, kanyang puso ay tulad ng sa Diyos. At iyon ang dahilan kung bakit ibinigay, ng, ibinigay niya kay David ang lahat at pinahintulutan niyang tamasahin ito ng lahat ng taong sumunod sa kanya. Malagang, wag tayong tumingin sa maliliit na bagay sa mundo, kundi tumingin sa malayo. May dalawang manugang na babae si Naomi mula sa lupain ng Moab, si Naorfa at Ruth. Si Orfa ay tumingin lamang sa mundong ito at nanatili doon at hindi pumunta. Ngunit si Ruth ay tumingin sa malayo. O oh, Diyos ko, nakita ni Ruth ang walang hanggang Diyos kaysa realidad sa kanyang, kahirap, sa kanyang harapan. Sa katunayan, hindi dahil sa pagsunod niya sa kanyang binan, kundi pinangawakan niya ang Diyos at sumunod sa kanya. Kaya kasama niya ang Diyos dahil doon nakatanggap ng dakilang biyaya ang dahil yung babae. Ngayon, tingnan natin sa aklat ni Ruth. Ruth chapter 1 Ang aklat ni Ruth ay kasunod ng aklat ng mga hukom. Verse 1 at 2 Huwag natin ito hanapin sa ibang aklat. Verse 14, basahin po natin kaya't inilakas nila ang kanilang tinig at muling inag-iyakan. Hinagkan ni Orpha ang kanyang binan, ngunit si Ruth ay yumakap sa kanya. Yumakap sa kanya at sinundan siya. Iyan ang pagkapit. tinignan ni Orpha ang kanyang realidad at marahil sinabi niya na namatay na, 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 na dati. Namatay na niya, namatay niya, namatay ang dati niyang asawa. Ngayon, mag-aasawa siyang muli ng panibago. Sinabi niya, Tingnan mo, ang iyong bilas ay bumalik na sa kanyang mga kababayan at sa kanyang mga Diyos, sumunod ka sa iyong bilas. Ngunit sinabi ni Ruth, Huwag mo akong pakiusapan na kita'y iwan o talikuran ko na ang pagsunod sa iyo. Kung saan ka pupunta, ay doon ako pupunta kung saan ka nakatira ay doon ako maninirahan. Ang iyong bayan ay magiging aking bayan at ang iyong Diyos ay magiging aking Diyos. Kung saan ka mamamatay ay doon ako mamamatay at doon ako ililibing. Gayunawa nawa ang gawin ng Panginoon sa akin at higit pa kahit na ihiwalay ako ng kamatayan sa iyo. Ito ang sinabi ni Ruth. Sumunod sa Diyos handang mamatay. Bakit? Sulit, dahil ito'y sulit naman. Nakatingin sa langit. Binigyan ng Diyos si Ruth ng napakalaking pagpapala sa kanyang buhay sa mundong ito upang ipakita sa kanya na siya'y Diyos, siya'y isang Diyos na hindi lamang nagbibigay ng kaligtasan kundi pati ng kaluwalatian. Tama po ba? Anong dapat kong gawin upang mapalapit ako sa Diyos? Kailangan kong mapalapit sa Diyos. Sinasabi sa Santiago chapter 4 verse 8, lumapit kayo sa Diyos at siya lalapit sa inyo. Kung hindi ako malapit sa Diyos, hindi na ako dapat maghintay pa sa Diyos na lumapit sa akin. Hindi na ako dapat maghintay sa Diyos na lumapit siya sa akin. Tingnan natin. Sa Tiago, chapter 4, verse 8. <coughs> Santiago chapter 4 verse 8. Sabay-sabay natin itong babasahin. Santiago chapter 4 verse 8. Lamapit kayo sa Diyos at siya lalapit sa inyo. Maglinis kayo ng inyong mga kamay, mga makasalanan, at pabanalin ninyo ang inyong mga puso, kayong mga may dalawang pag-iisip. po salamat. Lumapit kayo sa Diyos. Lalong-lalo lalo na tayo mga naligtas. Lumalapit tayo sa Diyos para maligtas. At kahit na pagkatapos maligtas, kumakapit tayo ng malapit sa Diyos. Lumapit kayo sa Diyos at siya lalapit sa inyo. Maglinis kayo ng inyong mga kamay, mga makasalanan. Ito ang mga hindi ligtas na makasalanan. Kayong mga may dalawang pag-iisip. Ito naman ay isang taong ligtas. Ang taong ligtas ay gustong maglingkod sa Diyos at gusto rin niyang maglingkod sa katawan na sa sanlibutan. Dalawang puso ito. Kaya sinabi ni Yesus, hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Ibig sabihin nito ay dalawang puso. Ang paglilikod sa kayamanan at sa Diyos ay may dalawang pag-iisip. Pabanalin niyo ang inyong mga puso, kayo mga may dalawang pag-iisip. Pabanalin niyo ang inyong mga puso. Ano ang dapat kong gawin para pabanalin ang aking puso? Ang kailangan ko lang gawin ay puspusin ko ang aking puso ng puso ni Kristo. Yan ang nagpapabanal sa puso. Iyon ang kapuspusan ng banal na espiritu. Pagkatapos ang banal na espiritu ang gagawa niyon. Makakamit iyon kapag talagang ganap na pagsunod at kapag ganap mong ipinagsama ang iyong puso sa puso ng Diyos. Kung mayroon kang dalawang puso gaya ni Saul, nagkaroon siya ng dalawang puso pagkatapos na magtagumpay sa, na makipaglaban mula sa Amalek. Nais niyang maglingkod sa Diyos at dinakip din niya si Agag at iniligtas upang gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili. Lilipurin daw niya ang lahat ng mga tupa pero may itinira siya. May dalawang pag-iisip na gaya nito. Pabanilin niyo ang inyong mga puso kayong mga may dalawang pag-iisip. Opo, totoo po 'yan. Ganap na pagsunod, ganap na pagsunod. Ito'y posible kapag ganap mong mapuno napuno ang iyong puso ng puso ng Diyos. Sinabi ni Samuel, tiyak ang pagsunod ay mas mabuti kaysa alay at anumang formal na bagay at ang paikinig sa tinig ng Panginoon kaysa taba ng mga tupang lalaki. At ang taba ng mga tupa ay ginagamit bilang handog. Ito'y tungkol sa pag-aalay. Kaya ang pagsunod ay nangangulugan sa paikinig sa salita ng Diyos. Ang pagsunod ay nangangulugan sa paikinig sa salita ng Diyos. Naikinig ka ba ngayon? Kahit na nakapikit, marinig mo pa rin ang lahat. Pero ang pakikinig, hindi ito tungkol sa napakinggan lamang ang narinig. Pagdating mo sa paaralan, nakikinig ka ng mabuti sa mga salita ng iyong guro. Ito hindi lamang tungkol sa pandinig, tama po ba? Kailangan mo makinig ng mabuti sa iyong mga magulang. Tapos narinig lang ang sinasabi nila, tapos nakakalimutan mo na, hindi yun ang ibig sabihin ng makinig ka sa magulang mo. Gayun din naman, ang paikinig kay sa taba ng mga tupang lalaki ang paikinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Ito'y tumutukoy sa paikinig at pamumuhay ayon sa sinabi at sinusunod. Dalawang beses na binanggit dito ang pagsunod. Ang pagsunod ay mas mabuti kaysa alay. At ito isa at ito isa sa isa pang paraan ng pagsasabing ang paikinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Sila ay magkaparehong bagay lang. Kapag pinupuno natin ang ating puso ng puso ng Diyos at namuhay ayon sa kanyang salita, magiging maayos ang landas at uunlad tayo anuman ng ating makaharap. Siyempre may mga kahirapan at kapigyatian pa rin. Pero gayon pa man, matagumpay mo rin ito malalampasan. Si Moises, sa loob ng walumpung taon, ang unang apat na taon sa Ehipto at kasunod ang apat na taon sa ilang ng Midian bilang pastol ng mga tupa, natanggap niya ang kaalaman sa mundong ito at at ang pagsasanay ng Diyos sa loob ng apat na pung taon. Sa kabuuan, walumpung taon. Pagkatapos na yun, inilabas niya ang Israel sa Egypto. Tama po ba? Pero hindi yun magawa. Hindi yun magagawa ni Josue. Tingnan po natin. Josue chapter 1. Verse 7 hanggang 8. Magpakalakas ka lamang at magpakatapang na mabuti. Kawin mo ang lahat ng kautosang iniutos sa iyo ni Moises na aking lingkod. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa upang ikaw ay maging matagumpay saan ka man pumunta. Ang aklat na ito ng kautosan ay huwag aalisin sa iyong bibig kundi ito, ang iyong, kundi ito ay iyong pagbubulay-bulayan araw at gabi upang iyong masunod ang ayon sa lahat na nakasulat dito sapagat kung magkagayoy ay pagiginawain kung yung pagiginawain ng iyong lakad at magtatamu ka ng tagumpay. Ano po ang sikreto upang maingatan at magawa ang lahat ng ayon sa salita ng Diyos? Ito ay ang punuin ng aking puso ng puso ni Kristo. Ano po ang kaisipan o puso ni Kristo? Nakasulat po ito dito sa Biblia. Ang paraan upang magawa ito ay punuin ang aking puso ng salita. Opo, tama ito. Sinabi rin ni Jesus na natuto siya ng pagsunod sa pumagitan ng mga pagdurusa. Sinabi sa Hebreo chapter 5 verse 8, bagamat siya isang anak, siya natuto ng pagsunod sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis. Bagamat siya isang anak, siya'y natuto ng pagsunod sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis. At nang maging sakdal. Ano po ang layunin kung bakit si Jesus ay pumarito sa mundo ayon sa laman, naging sakdal, at nagkamit ng tagumpay kahit na nasa laman? Natuto siya ng pagsunod sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis at siya'y naging sakdal. Kagaya po ito sa atin. Ngayon din sa Roma chapter 6 verse 16, maging ang kasalanan tungo sa kamatayan. O ng pagsunod tungo sa pagiging matuwid. Sinabi sa awit, inaakay niya ako sa, la, sa, landas ng katwiran. Inaakay niya tayo sa landas ng katwiran. At ang paraan upang tayo ay makasunod ay sumunod. Ano po mangyayari sa pagsunod? Ang dapat ko lang gawin ay punuin ang aking puso. Dapat niyo punuin ang inyong puso ng Espiritu Santo. Ito ay Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng Panginoong Heso Kristo. Tingnan po natin sa Galatia chapter 5 verse 16 hanggang 17. Subalit sinasabi ko, lumakad kayo ayon sa Espiritu at huwag ninyong bigyang kasiyahan ng mga pagnanasa ng laman. Sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay laban sa isa't isa upang hindi ninyo magawa ang mga bagay na nais ninyong gawin. Lumakad kayo ayon sa Espiritu. Ang Espiritu Santo, ang Espiritu ni Yesu Kristo. Kung napupuno ni Yesu Cristo ang ating puso at isip, hindi na natin nanasa ang mga pagnanasa ng laman sapagkat ang mga pagnanasan na laman ay tila wala na sa atin, sapagkat ito ay wala ng kabuluhan sa atin, magaan na lamang ito sa atin. Noong tayo ay mga bata pa, nagipag-away tayo dahil sa candy. Ngunit nang tayo tumanda na, ang candy ay bali na na sa atin. Kaya hindi na natin pinag-aawayan ng candy. Ano po ito? Ito ay naging ating puso ay napuno ng Espiritu Santo nang punuin natin ng ating puso. Mga puso nito, hindi na natin ninanasa ang mga pagnanasa ng laman. Ngunit ang ating puso ay 50-50. Pagkatapos ay nagkakaroon tayo ng mga malaking paikipaglaban. Hindi po ba? Kapag ang laman ay 70% at ang espiritu ay 30%, kung ganun, pagkatapos ng kaunting pagtatalo, sinusunod din ninyo ang pagnanasa ng inyong laman. Tama po ba? Ngunit kung ang espiritu ay 70% at ang laman ay 30%, mayroon pa rin counting pag paglalaban sa loob. Ngunit ano ang dapat mong gawin? Ang espiritu pa rin ang magwawagi. Ngunit ito ay 50-50. 50%, -50. 50 at 50%, Kaya ikaw ay palagi nag-aalala. Patuloy niya pa rin iniisip kung pipiliin ba ang kasalanan o hindi. Nasama ba ako sa retreat o hindi. Kung, kung ang laman mo ay malakas, hindi ka pupunta, hindi ka maikibahagi. Maari ipupunta lamang, pupunta na lamang siya sa bukid, sa bundok, sa dagat. Ngunit siya ay 50-50. Kaya patuloy siya nag-aalala. Patuloy siya mag-aalala. Magpunin niyo itong gawin. Dapat ninyong punuin ang inyong sarili ng Biblia. At kapag napuno ninyo, kapag nakita kayo ng Diyos, ikaw ay magiging tao, magiging tao na tunay nakakalugod sa Diyos. Tignan natin sa chapter 6. Galasa chapter 6, verse 7 hanggang 8. Huwag kayong padaya. Ang Diyos nahi ay hindi maaaring lokohin. Sapagkat ang namang ihasik ng tao ay siya rin aanihin. Sapagkat ang nag-ahasik para sa kanyang sariling laman ay mula sa laman mag-aani ng kasiraan. Sabalit ang nag-ahasik sa espiritu mula sa espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Idadaan sa apoy ng Diyos ang lahat ng ating mga ginawa sa harapan ng hukuman ni Kristo. Sa oras na iyon, lahat ng bagay na nasisira, nabubulok ay matutupok. Tama po ba? Lahat ng nasisira ay masusunog. Walang anumang matitira. Ngunit sinabi rin ni Apostol Pablo, ang nag sa Espiritu mula sa Espiritu ay mag ng buhay na walang hanggan, na hindi nasisira. Mga minamahal, ipinapakiusap ko sa inyo bilang mga dayuhan at pinatapon na kayo umiwas sa mga pagnanasa ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa kung pupunuin ninyo ang inyong mga puso ni Kristo sa halip na subukang alisin ang mga pagnanasa ng laman, hindi na magkakaroon pa ng lugar para sa mga pagnanasa. Kaya't magagawa ninyong kontrolin ang laman. Kaya sinabi ni Apostol Pablo, kahit kami ay hindi pinanghihinaan ng loob, pagamat ang aming panlabas na pagkatawa ay nabubulok, ang aming panloob na pagkatawa ay binabago sa araw-araw. Ang panloob na pagkataong ito na puno ng puso ni Kristo ay lumalago at binabago araw-araw. Ganito po ang lumalago ang pananampalataya. Tama po? Ganito po lumalago ang lumalago ang pananampalataya. Kaya napagtatagumpayan na natin ang laman sa ganitong paraan. At tungkol sa, pa at tungkol sa paipaglaban sa salibutan, ang salibutan ito ay napuput sa atin. At napupuot ito sa atin kung paano napuot ito kay Jesus. Sinabi sa Juan chapter kung kayo kinapuputan ng sanlibutan, ay alamin ninyo na ako muna ang kinapuputan nito bago kayo. Kailangan po natin itong tignan 1 chapter 15 verse 18 hanggang 19. Ito ay sa 1 chapter 15 verse 18 hanggang 19. Pabasahin din po natin ito ng sabay-sabay. John chapter 9, 15 verse 18 hanggang 19. Kung kayo'y kinapuputan ng sanlibutan, ay eliminin ninyo na ako muna ang kinapuputan nito bago kayo. Kung kayo taga sanlibutan, iibigin kayo ng sanlibutan na parang sa kanya. Ngunit dahil kayo hindi taga sanlibutan, kundi kayo'y pinili ko mula sa sanlibutan, kaya napuput sa inyo ang sanlibutan. Kaya pag lumalabas tayo sa sanlibutan, nakakarandam tayo ng kakaiba pakiramdam natin na hindi ito ang lugar kung saan dapat tayo at kakaiba yung pakiramdam natin. Hindi lang po iyon, napupot sa atin ang sanlibutan. Sa lipunan at sa trabaho o kahit saan man, pinupu na tayo ng mga tao sa pagiging hindi katulad nila at nagagalit pa nga sila sa atin ng walang dahilan. Tayo rin ay napagbibintangan ng mali. Ito po ay lahat ng katangian ng sanlibutan. Ngunit mapagtatagumpayan natin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Mawapalampas natin ito ng may ngiti. Mawapalampas natin ito ng may Tingnan po natin sa Juan chapter 4, verse 4 hanggang 5. Tingnan po natin sa unang Juan chapter 4, verse 4 hanggang 5. Basahin po natin sabay-sabay. Kayo sa Diyos, mga munting anak, at inyong dinaig sila sapagkat siya'y siyang nasa inyo ay higit na dakila kaysa nasa sanlibutan. Sila'y sa sanlibutan. Kaya tungkol sa sanlibutan ng kanilang sinasabi at pinapakinggan sila ng sanlibutan. Kaya naman sa verse 4, Siyang nasa inyo ay higit na dakila kaysa lahat na nasa sanlibutan. Siyang nasa inyo. Sa totoo lang po, ganito po pa kalaki ang sanlibutan? Kayon may siyang nasa inyo ay kita dakila kaysa nasa sanlibutan. Nangakulugan ito na huwag kayo mag-alala sa anumang bagay. Basahin rin po natin yung verse 4 at 5. Sapagkat ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanlibutan at ito ang tagumpay na dumadaig sa sanlibutan, ang ating pananampalataya. Sino ang dumadaig sa sanlibutan? kundi ang sumasampalataya si sumasampalatayang si Yesus, na anak ng Diyos. Unang 1 chapter 5 verse 4 hanggang 5 sapagkat ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanlibutan ito at ang tanggumpay na dumaig sa sanlibutan ay ating pananampalataya. Sino ang dumadaig sa sanlibutan? Kundi ang sumasampalatayang si Yesus, na anak ng Diyos. Ang Diyos po ang nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng Panginoong Kristo. Kaya sino ang dumadaig sa sanlibutan? Kung tayo ay lalabas sa sanlibutan na mayroong parehong kasipan at iisang isipan, inuuna siya at lubos na nasa likuran niya, sumusunod sa kanya na dumadaig sa sanlibutan, kung gayon, yun po, po ay ating pananampalataya. Gagawa rin nating labanan ang jablo at magwawagi. Gana na po ba karaming mga himala ang ginagawa ng Diablo? Subalit, wala tayong anumang dapat ikatakot. Maging sa Diablo, kailangan nating labanan ng Diablo. Mga kapatid, tayo, ay tayo, ay tayo na mga malaya sa kasalanan, ang Diablo ay hindi maiiwasan. Dapat tayo maipaglaban sa kanila. Sinasabi ng Biblia, labanan ng Diablo. Tingnan natin 1 Pedro chapter 5. 1 Pedro chapter 5 verse 8 hanggang 9. Babasahin din po natin ito nang sabay. Kayo, ang diablo na inyong kaaway ay tulad ng leyong gumagala tumuungal na hinahanap ng kanyang malala na humahanap ng kanyang malalapa. Siya'y labanan ninyo, maging matatag sa inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman na ang kayong mga hirap ay nararanasan ng inyong mga kapatid sa buong sanlibutan. Siya'y labanan ninyo, maging matatag sa inyong pananampalataya. Ang paraan upang mapalakas ang inyong pananampalataya ay punan ang puso ninyo ng puso ni Kristo at ang puso ni Yesu Kristo. Siya'y labanan ninyo, maging matatag sa inyong pananampalataya. Maging una kayo, Ganito po, sabalit ito ay landas ng pagdurusa. Kaya ano po ang dahilan? Yamang inyong nalalaman na ang gayong mga paghihirap, gayong mga hirap ay naranasan ng inyong mga kapatid sa buong salibutan. Hindi lamang kayo ang mag-isang naghihirap ng ganito. Sinasabi ng Biblia na ang kapat mga kapatiran na tunay na nabubuhay para sa Panginoon ay din, daranas din ng kaparehong kap uh, kahirapan ang kalat po ng Santiago ay bago ang unang Pedro. Santiago chapter 4 verse 7. Basahin din po natin ulit. Kaya pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang jablo at siya'y lalayo sa inyo. Kung haharapin ko ang isang tao ng mahigpit, ang iba ay magdadalawang isip. Tama po? Kung makikita natin na tayo ay lumalaban ng maigi sa kalaban, kapag si Jesus ay dumating sa harapan natin, ang Diablo ay lalayo sa atin. Sakto na yan, ako po, hindi si Jesus ang siyang tumatayo laban sa kanya. Sinabi ng Panginoon, nakikita mo ba ito? At sasaktan ng Panginoon ang Diablo. Kaya kung kayo ay lalabas kasama ni Jesus na nasa harapan ko, ang Diablo ay lalayo sa akin. Ito po ay mahalaga. Ito po ang paglaban sa Diablo sa pamamagitan ng pananampalataya kayat pasakop kayo sa Diyos. Ang pagsunod at pagsakop at pasakop sa salita ng Diyos ay mapuno sa akin ang puso ni Kristo. Ako po ay susunod at sumusunod sa salita ng Panginoon. Sumunod at labanan ng diablo. Ito ay mangyari mangyayari kung pupunuan natin ang ating sarili ng salita ng Diyos at labanan ang diablo. Kayat siya ay lalayo sa inyo. Kaya tayo ay nagpapasalamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Iso Kristo. Ang Diyos po ay nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay at nagpapahintulot sa atin na, mapagtagumpayan ang laman, ang sanlibutan at ang jablo. Ngayon po ay tatapusin na natin ang sermon sa pamamagitan ng pagbasa sa 1 Korinto chapter 15 verse 57 hanggang 58 na binasa natin ng una sa araw na ito. Pabasahin po natin ito ng sabay-sabay na pinag-iisipan ng kahulugan nito sa unang Korinto chapter 15 verse 57 hanggang 58. Pabasahin po natin ito ng sabay-sabay. Unang Korinto chapter 15 verse 57 58 Sabalit salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya mga kapatid kong minamahal, kayo maging matatag, hindi nakikilos na laging sagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Manalangin po tayo. Ama namin Diyos na nasa langit, salamat po. Nagpapasalamat po kami sa Panginoon na winasak ang jablo na may kapangyarihan sa kamatayan at binuhay kami sa panibagong buhay na mayroon muling pagkabuhay na katawan. Habang kami ay nabubuhay sa mundong ito, nakakatanggap kami ng maraming pag-atake mula sa katawan, mula sa sanlibutan at mula sa Diablo. Subalit salamat, subalit sa pamamagitan ng pagdalagay paglalagay ng kay Yesu Kristo na una, ay maaari naming punan ang aming puso ng puso ni Yesu Kristo mapuno ng Espiritu Santo at mamuhay ng buhay ng pananampalataya na palagi nagtatagumpay laban sa Diablo. Pakiusap, tulungan mo po kami at gabayan kami. Panginoon, kami ngayon ay nagpaplano na magdala ng maraming kaawa-awang kaluluwa na hindi pa naliligtas sa summer retreat na iniaanda namin. O Diyos, pakiusap, tulungan mo po kami sa pamamagitan ng iyong kamay na gumagabay sa amin. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Yeso Kristo. Amen.